Sisig ka ba? Bakit? Para ipagsisigawan ko sa buong mundo na mahal kita. Ay? Hello mga karutot! Another episode, another Mukbang. Ito pong video na to mga Karutot Vlog ay online collaboration with Pamela Joyce Vlogs. Partner, grabe yung mga kinakain nito. Tsaka ang gaganda ng mga presentation nila. Tsaka pa maganda yung quality ng videos. Yes, napaka-clear, di ba? Yes. Tsaka ang popogi at ang gaganda po nila, Pamela Joyce Vlogs. Sino naman yung partner niya, partner? Si Ronan. Sige, si Kuya Ronan. Yes, Kaya, Kuya para Ronan. mas makilala po natin sila, si Pamela Joyce Vlog, tsaka si Kuya Ronan, panoorin po natin ang kanilang videos. Ron, VTR. Mm. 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 Hi guys, this is Pamela Joyce Vlogs, At inaanyayahan po namin kayo makisalo at mag-subscribe sa aming channel. and thank you to RUTOT Vlog for this collaboration. See you on our channel guys! O, di ba mga Karutot, totoo yung mga sinasabi namin. Ang gaganda ng mga presentation nila at ang sasarap ng pagkain. Tsaka ang pogi at ang ganda pa Yes, nila. artistahin. Artistahin sila guys. Kaya ano bang hinihintay nyo mga Karutot Vlog, mga lalabs? Like and subscribe na po Kay Pamela Joyce Vlogs. Maraming salamat Pamela Joyce Vlog sa collaboration natin dalawa. At ingat ka dyan sa USA. Kaya nasa USA po si Pamela Joyce Vlog. Kaya huwag po natin silang kalimutan at mahalin. Kaya like and subscribe na po. Ayan. Anong hinanda nating partner sa araw na ito para kila Pamela Joyce Vlog at mga Karutot Vlogs? Meron tayo ditong sisig mga Karutot Vlog. At dito kami na ano ni partner nakikurious. Adobong Daing na bangus. Yes, Adobong Daing na bangus, Yes. guys. Dessert natin pakwan. Tapos soft drinks naman sa inumin natin. Tsaka hindi nawawala ang staple Kanin. food ng Pinoy, ang kanin. Kaya ano pa mga Karutot Vlog, kain na tayo. Yes, Bago tayo kain na po magkain, partner, magdasal muna tayo. Maraming salamat, Jesus, sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na ito. Thank you sa foods. Thank you sa lahat ng blessings. Naway ingatan mo ang mga pamilya namin sa Pilipinas, lalo na yung mga OFW na katulad namin. At i-guide nyo din po ang kakulab namin na si Pamela Joyce Vlog. Amen. Amen. Kaya, kainan na mga Settled Karutot na. Vlog. Dito talaga ako Na-amaze. Hindi, I mean, Natatakam. napapaisip kung Magaling natin ano yun. talaga tong adobong daing na bangus na to. Tikman natin yan mamaya, partner. Dito muna. Yes. Adobong daing. Sisig guys. Ayan. Ngayon lang kami nagsisig ni partner. Di ba partner? Ayan, bigyan na kita partner. Matatakam ka talaga sa pagkain nila Kuya Ronan. Yes. Tsaka si Ate Pamela Joyce Vlog. Tsaka ang babait nila guys. Napaka-humble nila. Wala akong masabi. Yan, sarap. Ang sarap ng sisig. Sarap. Parang kayo kalamansi. Pag nalagyan ko na ha, yung kalamansi. Sarap. Ang sarap guys. I-try na tong adobong daing na bangus. Sobrang Yes. sarap. Kung paano namin niluto guys, pilinito lang namin muna ang bangus, then ayun, Minarinate natin. minarinate namin yung bangus na suka na may bawang, then prito muna, piprito na namin. Then yung kung paano tayo magluto ng adobo, ganun lang din. ganun lang din. Yung typical na adobo talaga na Yes, tama. Ang sarap ng sisig partner. Ito kami ng kalamansi. Crispy sisig guys. Sarap. Tikman natin tong adobo. Na niluto namin dalawang partner. May kon dito partner, may sabaw siya.
sauce ako dito. Sarap. Sarap, di ba? Sarap. Takam na ako. Sarap no. Laber. Guys, walang halong biro. Napakasarap ng adobong. Daing na adobo. Na bangus. May tinik lang yun. Ang sarap ng daing na bangus na adobo. Adobong daing. First time namin itong ano eh. Ang sarap, diba? Makain. Nang halong biro, promise. Ang sarap. Kahit try nyo na guys. Pag nakalimutan na pala natin yung VIP natin. Yes, tama pala. Yung dalawang VIP gold natin. Tatlo. Isang silver. Yes. Dalawang VIP gold, then isang silver. Ang dalawang VIP gold po natin. Si Char Caps, then si talagang Tita Marie. Subscribe nyo na po sila mga Karutot Vlog. Then si tagi-isang silver VIP po natin si Irene George. Like and subscribe na po. Support po natin sila mga Karutot Yes. Vlog. Partner, may pick-up line ako. No. Sisig ka ba? Bakit? Para ipagsisigawan ko sa buong mundo na mahal kita. Ay? Kinig naman ako. Kinig naman ako dun. May pabaon. Gandaan mo talaga partner ha. Partner, mamin talaga yung partner, yung sauce niya. Yung sarap. Kung sisig. Sabi na ako nga kanina yung sarap. Lalo yung ano, yung belly ng bangus. Sabi. Pinag-aagawan ko eh. Yung belly ng bangus. Kaya yung gusto mo sila. Nung best mo ba yung kanin natin? Matakaw sa kanin to. Ang sarap yan. Sabi. Huwag po natin kalimutan si Pamela Joyce Vlogs. Ayan. Ang sweet po nila mag-partner. Magkamukha sila. Si Kuya Ronan. Kaya napakabait po nila. Wala po akong masabi. Walang halong bilo po. Yes, totoo po yan. Kasi ingat kayo dyan ha. Kaya yung dalawa ni Kuya Ronan. Tsaka yung videos nila partner, maganda talaga. Tino ng quality ng video niya. Tsaka kung paano sila mag-edit. Ang galing. Partner, may nakalimutan tayo. Tignan mo yun mo. Pero okay lang yun, partner.
Huh? Kuha ko doon. Bebe. Sarap. Nakalang ulit na tayo ng banggit ng sarap. Masarap po talaga kasi guys. Mga karutot. Try nyo po itong adobo. Adobong daing na bangus. Bago lang sa pandemic namin to. Try lang namin. Si partner guys ang nag-suggest kaya galing ni partner. Kami ni Pamela Joyce Vlog, center na pinaka-con namin, main dish namin, itong sisig. Pero di lang namin kung ano yung side dish nila. Minsan kasi mapapaisip ka talaga kung gusto mong maging kakaiba yung yung mga niluluto. Minsan mapapaisip ka talaga. Parang naulit ang gulo. Para may mga naman yung mga kalutot vlog na may mailuto sila ng kakaiba, di ba partner? Hindi lang yung typical na daing na bangus. At least, in-upgrade mo siya. Tama. Lahat ng foods po pwede natin po i-upgrade. I-experiment. Experiment. Partner yung kanin din ba? Kung ba yung kanin mo? Kung ba yung kanin na? Ano ba yung kanin? Lami. Lami. Masarap sa Bisayan. Lami. Sarap talaga. Kay Chef Obang ba naririnig? Hindi ko ang kanin siguro. Nakakain ko. Hindi naman siya yung... Hindi naman siya yung matapang na ano. Quincy ba sa atin ang tapang ano? Sarap yan. Sige. May tinig. Basta sa papuntot na part. Buntot na part ng bangus natin. Ito na kasi pangat sa bangus na partner. Pero yung pan sa bangus matinig. Ang daming maliliit. Pero napakasarap ng bangus.
Natin. Boss. Boss ang adobo. Sarap. Ito parang sobrang sarap. Hindi kami nagbibiro. Ngayon lang po namin ito natikman. Ang naluto. Napakasarap. Sobrang. Pisahin niyo po talaga to. Pinapatay talaga natin, no? Pero, tawag masabi. Number 1. Adobong Daing na bangus. Panalo. Panalo. Wala nyo na to. Ang dami ito niya. Kumalit lang. Oh. Pwede pa yung tissue. Yan, tapos sa kanin. And habang uminom si uminom si partner, it's shoutout time. Ayan. Papasalamatan po namin yung mga nag-super chat po sa amin. And thank you po kay Miss Draft Backyard sa nag-super chat. Maraming salamat, Sisi. Kapsa, thank you ha. Malapit na po yung collab namin ni Miss Draft Backyard. LV Deluxe Vlog, maraming salamat po. Yes, Discarding Basic, ka-basic, maraming salamat, Idol ha. And kay Kaon Tabay TV, maraming salamat. Saka kay Sisi, Ben and Yuri. And maraming salamat, Sisi, Ben and Yuri. Ayan, shoutout po natin yung mga nagpapa-shoutout, yung mga solid RUTOT vlog natin. Ayan, na si Joy and Lorna Fe. Ayan, favorite ka daw niya to. Ay, mega shoutout po. Favorite ka daw niya kapag pinapanood ka daw niya, parang nakikita niya si CC King Limhar. Ayan, kung paano siya. Thank you po. Ayan, favorite ka niya, idol ka daw niya. Si Joy and Lorna Fe. CC, maraming salamat sa panonood. Thank you. Ingat po kayo dyan. Yes. Tsaka si Bakalso Channel from Taiwan na nagmumukbang din po siya. Ayan. Bakalso Channel po. Ayan. Tsaka si Michelle Pile from San Mateo Rizal. Ayan. Mega shoutout po. Jocelyn sa Lilia. Ayan. Mega shoutout. Maricris Toralba. Mega shoutout po. Tsaka kay Susie Serodon. Seridon. Ayan, Seridon. Mega shout out. Ayan. Cardinho and Polipat family from Makati City. Mega shout out po. Maraming salamat sa panonood. Kay Nanay Susan L. Forza. Ayan. La Fortesa. Ay, La Fortesa Yeah. ako sana. Ayan, Nanay Susan. Mega shout out sa'yo. Kay Raven Arceo na lagi nakasupport lagi sa ating video. Solid karutot. Solid karutot. Si Raven Arceo, mega shoutout. Kay Zaido Kick, di ba? Zaido Kick, idol, mega shoutout. Estelong Cora family, mega shoutout po. Mega shoutout po. Estelong Cora family, ayan. Evelyn's Journey the Labs, mega shoutout. Generous Fires, mega shoutout. Kay Gina B, mega shoutout din po. Jeneline Portanes from Makati City, mega shoutout. Excuse me, guys. Regina Garcia, yan, mega shoutout po.
Elma Gersalia, mega shout out. Camille and Rian, mega shout out. Mega shout out. Ayan, shoutout na kita, Camille and Rian, ha. Hindi Elma kami Gersalia. Huwag ka na magtampo. Yes, wag na magtampo. At yung kakulab po natin, wag po natin kalimutan si Pamela Joyce Vlogs. Tsaka si VIP Gold po natin na dalawa, si Talagang Tita Marie. Tita Marie's Kitchen na siya. yung pala si Tita Marie's Kitchen na po pala siya, nagbago na po. Tita Marie's Kitchen, tsaka si Char Cups. Then, nag-iisang silver VIP po natin na si Irene George. Maraming salamat po sa pag-member po sa amin. At wag po natin kalimutan si Pamela Joyce Vlog. Mga RUTOT Vlog, like and subscribe na po kay Pamela Joyce Vlog. Ano pang hinihintay nyo? Gora na, guys. Like, gora na. So, 12:30 siya, di ba, partner? Yes, bali kasunod po namin sila mga RUTOT Ayan. Vlog. Puntahan po natin sa pagkatapos itong video na ito. Yes. At ngayon, dito na po kami magpapaalam. Mag-dessert muna. Mag-dessert muna pa kami. Huwag muna kami paalam. Ito sa part. Dessert muna pala kami. Pasensya na, guys, ha? Sarap naman yung pakwan. Ito, man. Ganun muna kayo, guys, ha? Naalala ko ng bata ako. Yung mga buto ng pakwan. Ay, okay ba sabihin niya? Nalim. Ginagawang laruan. Oo. Ginagawang parang Oo, bala. alam ko yun. Parimihan pa dati. Tsaka po pala yung natirang sisig po, iulamin po namin yan mamaya. Yes. Dahil may bukas pa. May bukas pa, guys. Sarap. Sa'yo na ito, partner. Nakarami na ako. Ayaw ko nga. Ayaw mo na ba? Masarap. Mga RUTOT Vlog, try nyo to. Masarap siya, promise. Adobong Daing na ba? Wala ka talagang masabi. Mapaparami ka talaga sa kanin. kanin. Yes, sarap. Excuse me, guys. So, ayan mga RUTOT Vlog, dito na po nagtatapos ang aming mukbang of the day. Huwag po natin kalimutan si Pamela Joyce Vlogs. Thank you, Pamela Joyce Vlog. Ayan, Kuya Ronan. maraming salamat po. Pamela Joyce Vlog, thank you din po. At Ingat po kayo dyan. Yes. Ingat po tayong lahat mga RUTOT Vlog. Bye-bye mga RUTOT Vlog!